Ako po ay si Kaden Castro ng Two Enthusiasm. Narito po ako para iulat ang halagan ng makabagong teknolohiya katulad ng cellphone at computer. Sa panahon ngayon, napakahalaga ng mga bagay na ito. Una, maaari natin ito gamitin sa komunikasyon sa ating mga mahal sa buhay. Dahil sa hindi tayo maaaring lumabas ng bahay. Pangalawa, maaari natin gamitin sa edukasyon o pag-aaral, pag-attend sa online class at pagsagot sa mga modules. At pangatlo, maaari gamitin para sa pamimili ng mga pangailangan sa pang-aaraw tulad ng pagkain at iba pa. Isang paalala, gamitin ang cellphone at o computer sa tama ng di mapapahamak. Muli, ako po si Kaden Castro na nag-uulat.